Kamusta mga idol? Good morning. Andito kami ngayon sa Bigutan. Mag-aantay kami ng mga kasama namin. May araw kasi ng linggo, may charity ngayon sa General Trias. Punta kami doon. Abangan nyo kami mga idol. Ulit mga idol, napugan kami dito sa Palapala. Just Malunyas. Dahil namin yung aming mga kasama galing Palapag sa Chapter. Gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Ay, nakapot na kumusta? Dito sa ano? Sa Darko. Almusal, taho. Shout out mga Prime. Sa mga kaprimo, viewer, chapter, shout out Chendo. Bal. Shout out Prime. Biar namin. Hindi. Pang-vlog. Nakarating na kami mga idol sa venue. So ang mangyayari is dalapin ko lang kasi medyo maskip yung lugar. Mamaya pupunta tayo dun sa ating beneficiary. Sa ating beneficiary. Shout out. Naka-video po ba? Sir Glenn TV. Vlogger po ba? Kami streamer naman yan. Umpisa pa lang tayo. Yun o. Yung masarap sa charity. May libreng almusal. Kami tayo dyan o. Hindi na masusubo yung lugang niya. BBM, sobre.
make a dream come true. Do wanna be with Pero you. lugaw Lenny. Girl, it's plain to see that you're the only one for me. Yeah. Can't take my eyes off of you. Keep me like I wanna hold you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto na mabagal. Gusto isayaw na mabagal. Gusto Mga chick boy to mga ito. Lugaw. Sarap. Yan, bilo-bilo. Uy, kasiram. Si mama yung po, kapit-tapos namin. Dalagang Pilipina, ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Yung aming sagot, yung aming charity. Maraming salamat po sa biyahe nyo. Ingat po kayo. Ingat po. Maraming salamat po. Sige po. Magaling ka po ate. Sige po. Ano sabihin niyo po? Tatlo charity din ngayon. Okay. Game. Member din namin yan. Speech po, speech. Sabi? Pagkakita ko na lang din yung certificate niya. Okay, game. Pero, bikulan mo na lang. Pituloy mo na. Good morning po. Una-una nagpapasalamat po kami sa aming National President, sa aming founder, si Noy Trio. Si Noy. Raymond Noy Trio. Maraming salamat po. At
nabuo ang grupo namin dahil sa inyo at kami ngayon ay naging sulit. At una-una, pinapasalamatan ko ang pag-imbita ng Brave Heart, Sila din po sila. Simple Community Riders. Simple Community Riders. Maraming salamat po sa inyo pag-imbita sa amin. Isang karangalan na makatulong na naman sa ating beneficiary. Yun naman talaga po alayunin natin ang tumulong ng mga pula sa anumang panahon. Maraming salamat po. Thank you very much. Salud! Pagpalain po kayo ng Panginoong may kabal. Salamat po. Kayo din po, ride safe, mga kapatid. Ingat po kayo. Parating niyo po kay Kap Nikias. Maraming salamat sa kay Kap. Nagpagawa na kasi ng president. Si Good morning po sa lahat, especially sa organizer po ng anong stop, magsabi-sabi na. Ate, pagkanina po ha. Kami mga riders ay sadyang matulungin talaga sa lahat na nakakita. Sa Bicol Aragon Riders, thank you din sa Bicol Thank you Aragon. sa inyo, Big Mother Dragon. Bila. I just want your body, baby. Maraming salamat sa Bicol Aragon. Kumain na muna sila. Pakainin niyo muna po sila. yung bilo-bilo. Hoy, yung gusto ng bilo-bilo. Bilo-bilo daw. Kain muna tayo pag gusto nyo. Order kayo? Uwi pa, uwi na. Ganda na talaga sa aking mata. Parang nililigaw kanyang katawan. Yung gusto daw kumain ng bilo-bilo doon, meron. Kasi alam may bayad. O, yung mga vlogger, makalimutan nyo yung yung sticker. Ay, may bayad lang po ang bilo-bilo doon. Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga, kasi may espesyal na nakilala. Nagbigay ng kulay at liwaga. Ikaw lang ang lagi kong iniisip. Sumasikip yung lugar, mga idol. Kita ano man ang kanilang sabihin sa'yo. Iaalala ko na po. That chick's so the best, she's so sexy. I saw her, she's so sexy. Usap kami sandali, she really love me. She Wala, won't mabaga. love Ibang me. kanulay. Di ko mapigilan na Lagi. Chick na malupet ay katuon na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihin, meron yung sorpresa. Susugon niya, galak lang. Di ako pitea, habang walang nakatingin, samantalahin natin. Day, may chapter po kami. Nagkaganto nabuo yung durog na puso. Yung main chapter namin. Lahat binago mo, lahat ng sa aking baby. Neneng B, ako ang iyong pagpitan. Can I see you? Oras na umitan. Uling ka ba? Kasi kanina sa akin nagbabaga ka. Sa spaceship isasakay kita. Lahat ng kailangan naging dala. Safe ko pagkasama ako. Lalim nun. Di ka magdududa, walang baka-baka. Sige, bunso. Hindi ka na makita yung Parang tinibigyan ka ng katawan.